So, good day mga kakosa. Mac Villanueva uli, graphic designer. And today, pag-uusapan natin kung paano nga ba ako kumikita as a individual sa larangan ng graphic design. Gusto niyo malaman kung paano ako kumikita at saan ako kumukuha ng mga kaperahan natin? Stay tuned and watch this video. So, bali all in, meron tayong tatlong pinagkukunan ng fund natin as a graphic designer. So, hindi na ako magpapaligi-ligi pa. Simulan na natin. Number 1, isa akong full-time home-based graphic designer, specifically sa web design industry. Bali, before, way back 2014, nag-start ako sa corporate world, office-based siya. So, nung nagkaroon tayo ng chance para magkaroon ng, or mag-grab natin opportunity as a home-based graphic designer, kinuha na agad natin yun. Hindi na tayo nagpaligoy-ligoy pa. Advantage kasi ni home base is less travel time, hindi ka pagod, nasa bahay ka lang, anytime pwede kang magtrabaho, though may oras yung pasok mo pa rin, so siyempre kailangan mo maging punctual pa rin. At number 3, kasama ko yung family. Bakit kailangan kong bakit kailangan kong maging full-time graphic designer? Kasi nga, una sa lahat, kailangan ko ng job security. So, kung may job security ka, hindi ka ganong mamproblema sa fund mo. Ibig sabihin ko, hindi mo po problemahin yung gagastusin mo weekly or weekdays or monthly sa mga babayaran mong bills or etc. pa. Number 2 natin is freelancing. Through freelancing, maraming mga platforms like Upwork, Fiverr, kahit anong platform pa. Pero meron lang tayong isang consistent na pinupuntang platform kung saan tayo kumukuha ng mga graphic design jobs. Yung website na yun is 99 Designs. Bakit si 99 Designs or bakit kay 99 Designs tayo kumukuha ng client? Una sa lahat, siya yung kauna-unahang platform na nakilala ko na may kakayanan or para sa mga graphic designers na kagaya natin. Number 2, doon na nakubog yung skill set ko and learning ko, specifically sa web design. Doon na ako nag-grow. Number 3, doon na-develop yung communication skills ko in terms of communicating with my clients via private chats or kahit ano pa mga platform na nakakapag-conversate kami ng client ko. And number 4, maganda yung community niya, which is nakatulong sa akin para mas lumalim yung pangunawa ko in regards with graphic design, specifically sa web design, kasi yun nga yung aking pinaka bread and butter. Doon ako nakafocus talaga. Hindi naman sa pinopromote ko si 99 Designs, kaya lang kasi doon ako nakakita ng magandang opportunity para kumita ng pera, kasi nga usapang pera tayo ngayon. Si 99 Designs, malaki yung pot niya, meaning malaki yung perang pwedeng makuha mo sa kanya, specifically sa web design category, kasi nga nag-range yung mga design contest niya from $200 to $1,600, which is sobrang laki para sa atin pagka kinonvert ko siya. Honestly, yung pinakamalaking pot na nakita natin doon is $5,000. Isipin mo, yung $5,000 na yun, kung ako yung nanalo nun, instant 250,000. So, big time tayo. Kaya lang, hindi tayo sumali doon dahil sobrang gagaling ng mga competitors. Though competitive tayo, pero hindi natin kakayanin yun. So, alam natin yung limit natin kung hanggang saan lang tayo. Number 3 ko is yung mga returning clients natin. Saan ba nanggagaling si returning clients natin? Para sa akin, yung mga returning clients ko, nanggaling siya dati sa 99 Designs. Since na kinontak na tayo personally para dumirect sa atin ng paggawa or magbigay sa atin ng project. 70% doon sa mga returning clients natin yan, galing kay 99 Design. Yung 30% doon, through emails, through portfolio natin online, at yung iba doon, hindi ko na alam kung saan nanggaling. Pero continuous na may nangyayaring ganoon sa atin, which is tinatanggap natin kasi pera yun bakit mo tatanggihan? Hindi naman pangit, kaya lang seasonal kasi na may nagpapagawa lang from our returning client. Madalang sila magpagawa from January to summer
Pero pagdating ng Burr month, September to December, nagdadagsaan yung mga projects na pumupunta sa atin. So, minsan nagpapatong-patong na, hindi na tayo nakakatulog talaga ng mabuti. And so yun, bali ayun yung 3 majors na pinagkukunan natin ng fund or doon tayo kumukuha ng kita as a graphic designer. Meron pa akong pang-apat, kaya lang ongoing process pa rin siya. Aral natin kasi in terms of income is passive siya, meaning na hindi ko na siya kailangan trabahuhin palagi. Hindi ko kailangan siyang tutukan para kumita ko. Kailangan lang natin gawin is update siya palagi, then yung pera tuloy-tuloy pumapasok. I-share ko sa inyo yan sa mga susunod na panahon. Pero as of now, i-disclose ko muna siya sa inyo kasi nga puwera bales. Doon na nagtatapos yung palatuntunan natin para sa araw na ito. Sana meron kayong natutunan kung paano ako kumikita ng pera as a individual sa graphic design industry. So kung meron kayong tanong, suggestion sa violent reactions or kahit ano pa mang maimumungkahin nyo sa ginagawa natin ito, huwag nyo kalimutang mag-comment sa baba, dito sa baba. At kung nagustuhan nyo naman yung video na ginawa natin or shinare ko sa inyo na experience ko, huwag nyo kalimutang i-like yung video ko na ito. At sa mga hindi magla-like or magdi-dislike sa video ko na to, hindi tayo pati. Pero joke lang yun. Sana palagi lang kayo nandyan. Stay tuned for more videos at huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Subscribe.